Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay magre-repair, magto-troubleshoot tayo ng heater. Ito ay super seca. So ginagamit to sa heating doon sa ink. So yung damit pag pinrint, so wet pa siya, so ilalagay rito sa ilalim. So mainit kasi to, so patutuyuin niya bago ilalagay sa rolling heating. So sirado to, check natin kung ano ang trouble nito. So this is specs is 120 cycle 50-60 Hz phase 1 workhorse product. So check natin to guys, kung ano ang magiging trouble at kung ano yung mga papalitan natin. So first thing, i-test muna natin kung meron siyang continuity. So wala pa natin. So yan yung inan natin. So sabi ng may-ari nito, umuusok daw, kaya check natin yung linya kung anong nangyari. Baka may mga dumikit na wire sa body kaya siya nausok. So pag sinaksak mo to sa gun pen, so umiinit to sa mga printing, yung mga damit na pinrint, pinatutuyo niya. Okay guys, kaya pala umuusok, it lost. So yun yung sunog na, kaya nagkaroon ng, sabi ng may-ari, umuusok daw. So lilinisin lang natin to, then hihigpitan. Do-double check na rin natin kung phase pa ba yung switch na to. Okay, so kung makikita nyo, kaya pala umuusok yung linya ng light indicator. So dumikit na sa terminal na to, no? So kung magtutuloy-tuloy yan, magsi-short na yan. Kaya sabi ng may-ari, napansin niya na umuusok daw. So tatanggalin natin yan, lilinisin na lang muna natin ulit. Check natin kung good pa rin. Check muna natin ulit, no? Kung kita natin may burn, tingnan natin. So try natin i-on. So good.
good pa to. So guys, ito yung terminal ng filament, no, yung papunta dito sa heater. So dito yung line 1, line 2, breaker lang naman to. So dito natin ilalagay yung supply. So kasi kanina ito dumikit dito, kaya umuusok. Ngayon ay ita-tight natin ng higpit para hindi na siya gumalaw. Okay. So ayan guys, so line 1, line 2 sa ilaw, check na natin ngayon, make sure na hindi ito dumidikit sa body para hindi magkaroon ng grounding. Okay, so test muna natin ang tester. Okay, terminal natin. So yan, so tignan natin kung mayroong ano. So may resistance siya. Tingnan mo yung body. So wala. So babalik na natin and ito testing. Okay, okay, siya, plug siya. Sakayin natin sa 110. So try natin yun. Okay, yan, umiinit na. So guys, ganun lang siya kadali, no?
So dumikit lang yung terminal nito sa isang line ng source, kaya makita na may-ari umuusok daw, pero wala siya talagang sira. So kung nagtuloy-tuloy yun, mababurn yung wire, and doon posibleng magkaroon ng fire. Pero this switch is like a circuit breaker, iti-trigger off niya yan. So ganyan lang kadali guys mag trouble ng super seca. Normally ang ano lang nito is yung switch, yung indicator light, tsaka yung filament. So normally ganun lang ang nangyayari dyan. So yan na, mainit na okay guys, thank you for watching, and I hope may natutunan kayo. Ganun lang kasimple mag-trouble at mag-repair ng heater ng super seca workhorse. And don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell notification. Please share this video. Thank you guys, and bye for now. Kick.